ka ba? Kagabi ka pa yung hinahanap? Nayatay mo! Patay! Hindi kami nagdaw-daw! Bigyan na kami ng bigas, Asan tay! ang tao? Bigyan na kami, tay! Hello? Oh! Asan ka? Nandito ako. Oh, nasa Planet Namek na ako. Nakarating na. Asan ka? Masabi mo magkita tayo. Ikaw ba? Sangguko ka? Ikaw sangguko? Mundong nakakapagod, o ikaw ang aking pahinga. Tumagaan ang lahat. Ay, niwan ka na ng jowa mo. Tara, akin na to, pre. Asan ka ba? Kagabi ka pa yung hinahanap? Sana yung bayad mo sa akin? Niluloko mo yata ako, Eduardo, ha? Sakit ng puwit ko, ha? Balance mo 150, di mo binigay. Sige lang. Okay, kita tayo. Ate, saan ka, ate? Naman mo nayatay mo! Patay! Hindi kami nagdaw-daw! Bigyan na kami ng bigas, Asan tay. ang tao? Tama ka rin, tay. Bigyan ko bigas, tay. Tay, bigyan nyo Hindi na siya ng mga bigas. tao! Ganun! Sa'yo na to, tay. Bigay ko na lang dito, tay. Sa'yo na to, tay. Ayaw! Sa'yo na to. Ang tao naman ang tao! Patay! Sa'yo na yan, tay. Hoy, pira! Ulap, hoy! Pira! Tama! Tirahin kita! Dama! Wala lagi kay kwarta. Pira! Akin ang bag mo! Politik tambal sa kong anak yan, nasakit yan. Akin na yan! Wala akong pakay dyan! Akin na yan! Bigay mo sa akin! Tirahin kita! Sige! Akin na yung pira! Patingin sa bag mo! Patingin! Sige, tirahin kita! Patingin! Akin na yan! Uy, akin na to! Uy, marami! Akin na to! Anong ginagawa mo nito? Sir, namumura ko sir, nanggunar ako diri aya. Maluoy kaya, palitan ako ng tambal sa kong anak. Hindi, akin na to! Kaya maluin kang kaya. May pira ka pa dyan! Wala yun ya, maura na ya. Be, tingin! Naputol pa yun na ya, wala yun lain ya. Kura ng sweldo diri sa kong guna ya.
Ya, maluoy kaya. Ano? Ibalikin taon na iya. Ya, Ano pare? taon kaya. Tirahin lang natin to. Tirahin lang. Sige na, sige na. Sige na. Oh, sa'yo na to. Sa'yo na to! Sa'yo na to. Sa'yo na yan. Huwag kang matakot. Bibigyan pa kita ng pera. Pero akala ko papatayin niyo ako, sir. Hindi. Bibigyan ka namin ng pera. Pang tuition sa anak mo. Oh, bilangin ito. 1, 2, 3. Daga naman ni kayo. 4. Sobra naman Oh. ni kayo. Oh. Tambal. 4, 5. Sa'yo na yan ha. Sa'yo na yan. Tama. Huwag tatakbo. Huwag tatakbo. Huwag tatakbo. Ha? Ano ginagawa niyo ito? Dama. Load. Tirahin ko na. Load, ikaw. Load. Put. Load. Dama. Ikaw, dito ka. Matagal ko na kayong dalawang hinahanap ha. Dito lang pala kayo. Pira. Eh, dami pira. Anong ginagawa niyo dito? Gumagamit kayo? Ha? Check natin. Ikaw. Ikaw. Load. Dama ka. Huwag kang kumilos ha. Wala. Ikaw. Wala. Huwag kang tumilit. Ha? Check natin ha. Ha, check. Tumingin. Check natin. Ha? Uy, ano to? Ha? Sabi niyo, di kayo gumagamit. Ano to? Oh, nakita ko sa bulsa mo. Ano? Sa'yo. Positive. Load. Ikaw, load. Load kayong dalawa, load. Load ha. Load. Oh? 4.5 kilowatts hour. Oh, positive. Tikman natin to. Tikman. Positive, boss. Positive. Tikman mo. Oh, tikman mo rin. Oh. Ano? Basta binuwangan na mo ba? Ano pala to? May dami, asuka na! Tama. Ito yung hinahanap ko. Perfect sa swak. Woo! Hinahanap to ng anak ko. Sa iyo mo lang pala. Buwangan ka! Damay! Bigyan ko na lang kayo. Ha? May pira ka wala? Ay, pagkara ka na ha! Ha? Bigyan natin. Oh, bigyan, Noy. Sino na yan? Oh, saluhin nyo. Bilisan mo. Kayo na yan. Alis kami ha. Goodbye.